Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Tama na minsay umibig at nagmahal sa'yo ng labis. Inibita kasi ako ng boss ko mag-dinner sa bahay nila. Sino ba? Asawa ni Brennan. Sino yung Brennan, ate? Si Brennan yung kasama ng ate mo sa isla. Sobrang coincidence naman nun. What's wrong? Magre-resign na po ako. Yani, bakit ka nag-resign? Paano ko makakalimutan yung nangyari noon? Magkatrabaho ko sa hotel ng asawa mo. Desisyon mo to dahil konektado ako kay Megan. You're the captain of your own fate. Alam mo, minsan may sense ka pala. Buti na lang na-convince mo siya. I think there are great things in store for her. Albert, this is Yani. Yani, this is Juliana's husband, Albert. Nice to meet you. Hey, baby. Kumusta? Hindi ba tayo po ko, Yani? Hindi po, sir. Huwag po, sir. Hey, huwag kang makialam dito. Tama ka, Brennan! Brennan! Sabihin mo ang asawa mo na yan. Huwag siyang mambastos ng babae! Albert! Albert, wait! Pagsabihan mo yung kapatid mo, ha? Na nagbintangan niya akong bastos. Ano ba talagang nangyari? Bakit umabot sa ganun? Dahil ba talaga kay Yani? Babe, nag-CR lang ako. I lost my way. Somehow nakita ko si Yani. Kaya ako nagtanong ng directions. Malay ka bang susunod niya si Brennan? Babe, nag-uusap lang kami. Babe, nag-uusap lang. Tapos bigla niya ako sisigawan. Sabi niya, layoon ko daw si Yani. Tapos bigla niya ako sinuntok. Nakita ko, pilit niyang hinalikan si Yani. So I grabbed him by the shoulder and he just punched me in the face. Honey, bakit mo pinatulan? Eh, nakainom nga yun eh, di ba? Gumanti ka pa, he wasn't thinking straight. Han, nakainom din ako eh. Pero I still know what's foul or not, and what he did was foul. But why would he do that? I mean, babe, hindi ako naniniwala sa'yo, pero hindi mananakit si Brennan ng walang dahilan. Hindi ko alam. Baka sa selos. Selos? Si Brennan over what? Over Yani. No, I don't think so. Si Brennan magkakagusto kay Yani? I mean, that's just impossible. She's not even his type. And walang masama if he likes her. But to force himself to a woman, and the fact that he's married, at kapatid ko pa ang asawa niya eh. That's just foul. It's disrespectful to Juliana at Yani at the same time. I know. You're right. You know, I can't believe Albert was able to do that. I mean, the fact that he's a lawyer, he should know exactly the consequences kung anong kapalit nung ginawa niya kung sakaling magreklamo si Yani. I can't believe it. Is it whether she is or not this type? Babe, si Yani yung klase ng babae na agresibo sa lalaki. Kaya hindi ako magtataka kung may nangyari sa kanila sa isla. Kaya ganyan ka-possessive yung kapatid mo. Kaya sa galit na galit sa akin! Albert, wait lang ah. Kapatid ko pa rin pinag-uusapan natin dito. Brennan and Megan are happily married. He can never do that to his wife. Babe, mag-isip ka nga. Bakit pupunta dun si Brennan? Di ba parang masolo nila yung isa't isa? Albert, that's just absurd. Tumat silang magkasama sa isla, na silang dalawa lang. Anything can happen. Lalo na sa klase ng babaeng katulad ni Yani, na bastusin ng mga lalaki. Babe, I'm a one-woman man. Hindi kita kayang saktan. I love you. Of course. Are you hurt? You want me to drive na lang muna? Let's go home. I'm okay. All right. Ako na. Let's go. Let's go. Attorney Albert? At pinagtanggol ka ni Sir Brennan. Wow ha, taas ng level friend ha. Nagsapakan talaga yung magbayaw dahil sa'yo. Ikaw na. Eh bakit naman kasi hindi ka sumagot kanina nang tinatanong ka ni Ma'am Megan? E di sana nalinis mo na yung pangalan mo. Ima, abogado yung Sir Albert. Eh kung nagsalita tong si Yani, malamang babaligtarin lang siya nun. Eh, pagtatanggol sa sarili nun eh. Friend, tama lang yung ginawa mo, hindi ka nagsalita. At isinayaan mo si Sir Brennan magsalita para sa'yo. Di ba nandun naman siya? Nako, siguradong malaking gulo to. Close pa naman si Ma'am Megan saka si Ma'am Juliana. Oh, Yani, saan ka naman pupunta, ha? Baka nandiyan pa si Sir Albert, Yani! Naku, malaking gulo na naman to. Okay? Yung nangyari kanina... Sorry po, kasalanan ko yun. No. Hindi dapat ginawa ni Albert yun sa'yo. Buti na lang dumating si Brennan para pagdanggol ka. Kaya ko naman ho ipagtanggol yung sarili ko. Hindi na sana kayo nadamay. Yani, are you suggesting na kasalanan ko ang nangyari kanina? Ha? Hindi naman sa ganon. Sinasabi ko lang na sana kung hindi ka dumating, hindi magkakagulo, hindi ka magkakaganyan. Kung hindi ako dumating kanina, baka kung anong nangyari sa'yo. Kaya ko naman siguro siyang kausapin ng matino. Madadaan naman sa usapan yun, di ba? Kung sakaling may ginawa naman siya, kaya ko naman siyang labanan eh. Alam mo ba anong pinagsasabi mo? Yan yung lalaki yun. Mas malakas at mas malaki yan sa'yo. Hindi mo nakita kung how he was forcing himself to you? Ha? Or was I wrong? Or was I wrong, Yani? Mali ba yung akala ko? Ha? Baka nagustuhan mo ang ginawa niya sa'yo. Nagpapakipot ka lang ba? Hindi, ah. Ano akala mo sa'kin? Kaladkarin? Pumapakto sa may asawa? Okay. This is amazing. You really care about each other, don't you? I mean, listen to yourselves. Huh? Nag-aaway kayo hindi dahil galit kayo sa isa't isa, but because you actually care about each other at ayaw niyo masaktan ng isa't isa. Nakakatawa. Tell me, is this how you protected each other in the island? Ayoko lang po kasing may nadadamay. Problema ko na kasi yun eh. Yani, no. It's not just your problem. It's my problem. Nangyari yun dito sa hotel ko. It's Brennan's problem. It's mine also. We are your boss. And we are your friends. Pero kamag-anak niyo po si Albert. That doesn't give him the license to do that. No excuses, no reasons, no privilege. In fact, I am encouraging you, file a complaint against him. Hindi na po. Hindi na kailangan. Siguro po kapag inulit na lang po niya, mag-file na ako ng complaint. No, I am assuring you that's not going to happen again. Salamat. Products natin sa Northern Luzon. Problem is, we can hardly keep up. That shouldn't be a problem kapag na-setup na natin ang bagong plant sa Bataan. I know. We should start construction soon. Kailan ba ang groundbreaking natin? Si Brennan tsaka si George ang nag-set ng schedule. Okay. I heard that. The groundbreaking will be happening in 3 weeks. 3 weeks from now, that's... 2 days before Christmas. Okay ba yun? Ano? nangyari dyan? Karoon kami ng maliit na problema with Albert kagabi. Maliit ba yan? Eh, putok na yung labi mo, ah. Good morning po, ma'am. About last night, gusto ko malaman kung ano talagang totoong nangyari. I know what happened. Good morning. Megan. Ako na lang ang magsasabi sa'yo. Yanni is busy. Come on, let's go. Hindi maliit na problema yan. Kung nambastos ng babae si Albert. Pa, hindi talaga maliit na problema yun. Future president ng Zarate Foods at ang head ng legal department, nabayaw niya, nagbugbugan. That's major. Hindi ako nauna, okay? Pinigilan ko lang siya. I was just protecting Yanni. Kailangan ba makipagsakitan ka para lang protektahan ng isang babae? Hindi naman kailangan daanin sa init na ulo yun eh. Amanda, you weren't there. Hindi mo nakita anong nangyari. Yan ang haba sinasabi ko eh. Look at you. Brennan, paano ko magpapatakbo ng kumpanya if you can't control your temper? Hindi ka rerespetuhin ng mga empleyado mo kung ganyan ka magpakita ng authority. It's enough. Whatever happens between Brennan and Albert, kailangan mag-apologize si Albert sa ginawa niya. No, Megan. That's not what happened. Hindi ganyan yung pagkakakwento sa akin ni Albert. In fact, hindi gagawin ng isang matinong lalaki yun sa asawa niya. It was Yanni who approached him. Mapangakit pa nga raw yung mga ngiti ni Yanni sa kanya eh. That's not true. Kilala ko si Yanni, hindi niya yan gagawin. Lalo na sa isang kagaya ni Albert. I mean, sa isang kagaya ni Albert na may asawa, she won't do that. Really? Can Brennan attest to that? What do you mean? Masasabi ba ni Brennan na hindi siya inakit ni Yanni kahit isang beses lang nung nasa isla pa sila? I mean, Brennan's my brother, yes, but he's also just a man. And Yanni, she can be very alluring. Hindi mo marakita how he was forcing himself to you? Ha? Or was I wrong, Yanni? Mali ba yung akala ko? Baka nagustuhan mong ginawa niya sa'yo. Hindi, ah. Ano akala mo sa'kin? Kalad ka rin? Pumapakto sa may asawa? Kaulan ng go. Yung siguro ang pinaka-importante kong natutunan sa kanya. Kaulan ng go, Brennan. Kaulan ng go. Yun. Yes, I'm sure about Yanni and I'm sure about Brennan. I'm not saying that Albert is lying. I'm just saying, malamang hindi lang sila nagkaintindihan. Brennan was just trying to protect her. And you know what? Whatever it was, I think Albert should treat her with more respect. Hindi lang basta-bastang empleyado si Yanni. She saved Brennan and my son's life. I hope you would talk to Albert about this. I don't know about that, Megan. Feeling ko masyado kang tumatanaw ng utang na loob sa Yanni niya. I mean, can you not see? Pinag-aaway-aaway niya tayo. Albert and I, we've been married a long time, and he and my brother has never exchanged heated words before. Ngayon lang. At dahil sa babaeng yan. Megan, I'm telling you, as your sister-in-law, kilalanin mo muna si Yanni. Sinamahan namin ng day tour yung Christmas packages natin. I need you to come up with 3 itineraries with all the costs at i-present natin kay Megan within this week. Okay po. Gagawin ko po yung lahat ngayon. Okay. Thank you, Annie. Thank you. Thank you. Brennan, hinahanap mo ba si Megan? Nasa coffee shop siya. May ka-meeting na client. Yeah, alam ko naman. Gusto ko lang kamustahin si Ellie. I heard what happened to you guys last night. I'm sorry for the both of you. Sige, may mga tatawagan pa ako. Okay. Hindi mo naman ako kailangan sadyain para kamustahin. Pwede mo naman ako itanong kay Megan. I know. But I decided myself to come here. Kamusta ka na? Okay lang. Ikaw nga yata dapat kamustahin eh. Kamusta na yung sugat mo? Wala to. Dumudugo na to. Nakahawakan mo kasi. Megan, tapos na pala yung meeting mo? Yeah, kanina pa. Paalis na ako. Bakit? Nagkita na ba kayo ni Brennan? Oh, he's here? He's here. Where? And dun, kay Yanni. Kinakamusta niya si Yanni dahil sa nangyari kagabi. Jeboy. Justin! Oh, nandiyan ba si Yanni? Nasa office. Eh, excited ka. O ano, day off niyo mamaya. May ganap. Gimik tayo. Dadala lang ang pagkain. Kasama kami dyan. Oh, marami naman ito eh. Ikaw talaga. Go, go. Sige, bita mo na. Excited? Kasi nga hawakan. Bubuka kasi. Ayan, nasa mo na. Sige na. Ikaw nga. Megan, I need your signature sa balata. Sige na. Yanni? Justin! Justin! Halika dito! Brennan, ikaw pala yan. Kala ko sino eh. Basta. Ano nangyari sa muso mo? Ah, ito. Wala to, tol. Nauntog na ako kanina nung bumaba ako ng kotse. Akala ko nakipagsuntukan ka eh. May cut yung labi mo eh. Oo nga eh. Pakiramdam ko sinuntok ako. Tinadala mo ba si Yanni? Ikaw talaga, Justin. Hindi ka man nagsabi na pupunta ka. Ba't di ka nag-text? Eh, susurprise sana kita eh. Sige. Mauna na lang ako. Maghintay si Megan. Ay, nice to see you. Okay? Kumain ka na ba? Dinala kita ng pagkain eh. Oh. Gutom ka na eh. Operate mo yan. Sige, okay lang. Mamaya na tayo sa quarters kumain. Malapit na rin naman ako matapos eh. Sigurado ka? Baka malipasa ka ng gutom. Hindi, okay lang ako. Sige na, oo. Ay, sumunod ko. Okay. Mantay na lang kita dito. Sige. Basa-basa ka naman muna dyan. Don't worry. Yeah. Honey, you're here. Hi. Why didn't you tell me you're gonna pick me up this early? Muntik na akong umalis. Sinabi lang sa akin ni Josette na nandito ikaw. Yes, pinuntahan ko lang si Yanni. Kinumusta ko siya. Is she okay? Yeah, I guess. Nandun yung kaibigan niya, eh. Dinalaw siya. A boy? Boyfriend? I don't know. Han, we should go. Let's go. Honey, no, I want to meet the boyfriend. No, hon. It's okay. Uwi na tayo. Tara na. No, hon. Come on, let's go. Sarap naman ito, Joffrey. Dahil lasan magpunta mo dito ka, tapos magdala ka ng ganito kadaming pagkain para hindi ka rin magutom at sayani. Eh, bakit naman hindi? Eh, basta ba may matitira sa catering? Ha? Ano ka ba? Huwag ka nga magpapaniwala dyan kay Jay. Maraming pagkain dito. Tsaka, ito, pinapapunta ka lang nito dahil gusto ka niyang makita eh. Eh, nakakamiss naman din kasi talaga yung mukha ko eh. Ikaw lang, yung mukha ng limbos. Eh, sweet ha. Hindi, pero seryoso. Dadalas ako na yung pagdalaw ko dito. Hindi pa ba madalas to? Eh, parang dito ka na nga nakatira eh. Eh, kung pwede nga lang, dito na ako magtrabaho eh. Para araw-araw kita nababantay. Ang hirap na, baka mamaya masingitan pa ako ng iba dyan. Kain ka na? Toys. I don't know if I'll give you a toy for Christmas. You have so many toys. This one, what is this? This looks like a bumblebee. Huh? Bumblebee. But it looks like a car. But she can transform into a car, really. Sword, and she can laser all the bad guys. Nana, what's wrong? Just for a while, okay? And then I'll play with you again later. Ma'am, uwi na po kayo? Hindi na ba yata kay Mama? Maraming kailangan tapusin eh. Marami kasing events dito pag Christmas. Mag-birthday pa si Megan. Gusto niya dito gawin. Mag-birthday po si Ma'am Megan? Kailan po? Baka po pwede akong tumulong para sa preparations. Ay, hindi. Okay lang. Intimate lang. Family, friends, ganun lang. Ay, wait. Actually, may kulang pa pala yung photographer. Nasa abroad kasi yung dating kinukuha namin. Baka may kilala ka? Meron po, meron. Ah, yung kaibigan po namin, si Myla po. Magaling po yun. Event photographer ba siya? Ay, all around po yun, ma'am. Professional po yun. Good. Papuntahin niyo siya dito bukas. I want to see her portfolio. Sige po. Sige po. Pauwi ka na ba, Justin? Oo. Dinalaw ko lang po si Yani. Sige, sumabay ka na sa akin. Ibaba kita sa highway. Naku, ma'am, Bina, kasi may ulam ho ako eh. Ano ba? Hindi kita aamoyin. Hindi ka na. Sige, sasabay na ako. Eh, ma'am. Isang abogado. Alam mo kung bakit kailangan ka mag-sorry kay Yani. At siguro naintindihan mo na hindi lang kaibigan si Yani para sa akin. Hindi madaling itago ang tawag ng pag-ibig. Suman mo. Inaantok kasi ako eh. Yani, hold on. Hindi. Sina! Kung ito ay bawal. Yani, what are you doing? May nakahandang pagsubok ang tama at mali. Hindi ka ba nagsiselos? Justin, Yanni's best friend, huh? I think you look perfect as a couple. Mas iinit pa ang laro ng damdamin. Yani, dito na kami tatrabaho. Araw-araw tayo magkakasama. Mababantayan na kita mabuti. Para